Wow! Sila na. May challenge po kami ngayon. Tinatawag our challenge. Beko na kung saan. Digit yan. Ay, digit. Okay. Mali. Digit lang pala, guys. Kailangan yan eh. So, Sa letrang. palakihan po, guys. So, Palagyan ng numero. Walang numero. Kung sino ang mali. Mali ang numero. Siya ang talo. Siya po ang kakain ng ating Kakain po na. snackers. Wala po tayong marshmallow, kaya Snackers, mga bakla. Lalagyan ng bagyo special. Ayan, bago. Strawberry jam. Tsaka, Excited? Okay. ano yun? Ano pa yung iba na gagawin nyo? Sasayaw ng dami itong bisita. Pag natalo, wait lang. Pag siya po yung pinakamalit na digit. Yeah. Boy! Wow. Pagdasal natin. Joke lang. Pag siya po yung Sige. mababa na number na nabunot sa ating mahiwagang bingo. Basta bingo. Bingo kaluban. Bingo kalugan. Yeah. Kakain po ng Snackers with dalawang piraso. strawberry jam. Lalagyan din po ng bagyo special strawberry jam. Tatlo po, And then, sasabihin niya yung... Pwede na to sa Sasabihin niya yung... criteria for today. Yes. At sasayaw ng Call center. Wait lang. Vlogger time. Wait lang. Hindi Okay, ka lang makita. naka-Asus po siya, Asus. Okay. Tsaka pagkatapos Ito! yan, Sasayaw ng... Wait lang. Ang tang twister ni Manong Baldo. Manong Baldo. Oh. Siya. Maring. Manang Renren. Okay. Manang Renren. Lucky Baldo. Kakain ng snackers plus Sige na, we'll start it. strawberry Start it, jam start it. tas yung tang-twister tas sasayaw ng dami to kusita yun. Okay, yun, klaro. Klaro. Let's go! Oh yeah, let's play. May. ko. Una ka na, Angel. Okay. Quiet lang, quiet. Agil ikakalo. Basta alayo lang. Basta alayo mga guys, dahil ano ng oras po. Peace out. 43. 69! So, si Manang Ata. 19. Music please. Tut. Do. Music. Diyan ka na naman, ba't di ko maiwasan? Okay. Uy, Yo! Pipili kami. Pukong! So ito po ang ating criteria for today. Pugong bukid, pugong gubat. Okay. So, yun. Siya po ang magsasabi ngayon. Yung nakasunod. So, so, umuulan. Sayaw na. Ayan na. So, 1, 2, 3, go! Tu cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita, dame tu cosita. Uy, pwedeng ano yan? Stop. Magmahaba tayo dyan. Hindi na. Wag na. Game. Next. Para relax. Dali. Pahintuhin to. Bubbly, bubbly.
bubbly, bubbly. Say. 12 po. 12, 5. Grabe, hindi nyo lang kami tama ako. Audience ka laban apa? Oh my God! GG, 5, 6. Yeah. Jeepit, hey. And 40. Ako na. 5, 6 ba? Kas. Desiccating. 3. Okay. Sabi. James Kazi. James Kazi. Oh my God. Your turn. Hindi apa. Your turn. At sasabihin po niyang, ano tawag dito? Tongue twister. Talo na yun. Number 2. Wait lang. Makita ka naman para makita yung ulo mo. Number 2. Ano daw? Bilugan. Buwang! Meron pa. Buwan ng kabilugan. Buwan ng kabulugan. Sera. Game. Dame tu cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita, dame tu cosita. Yo! Bro. Wala, papalata kayo. Game ulit. So, game. Ulit po. Matigim. Round 3. 5-2. Okay. 3-7. Ate na yun. Second. 4-5. 14. Anan ka Dorsi? 4-1. An. Ay, 37. Ate Angel. Ha? Hindi. 14. Ay, 14. Maring. Maring an po ang natalo ngayon. Mga kaiga. Maring an po. Mga kaiga. I have a pen. Isa kanya. Butike. Bituka, butika. Butiki, Okay. bitoka, butika. Ay, may tumatawag po sa akin kaigan. Tumatawag na yung baby ko. Butike ito na. Uy mo na. Butik. Sige. Okay. Ayan na. Sige na. Tayo mo ganun. Shout out po kay Bumblebee. Dame tu cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita. Yo, tapos. Ano dapat ninyo ginakat apa? Hey! Round number 4 na po. 4. Ay, Sige, ako sige. ulit. Again. Yeah. Baho. Wow. It smells fishy. Hindi, ikaw. Balik natin. Ikaw. Okay. Buwan ng kabilugan. Gusto ko nga ba ng buwan? Limutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang ang problema sa Anirulo. Ulit. Ulit, nasasarapan po siya. Sige, ikaw. Bilis. Ay, tigolo. Yummy. Ako, nasasarapan siya, guys. Nilo ko. Puli-puli. Daya. Tatlo ba? Oo, tatlo yan. Saw-saw. Ano, dapat apat na pag naka-second na, dapat apat, di ba? Hindi ako. Sige, yung ano. Kababoy. Yan ang maliit. Yan ang yun. Shout out po kay Bumblebee. Kuya mo po. Ko ka nagkuha, galing ka mo. Sino ni Susan? Ang Cindy. Ano na number? Number 4. 4. Ayan. Di ba ng kabuligan yun? Okay, so... Play. Ano? Ay, Dame tu cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita. Ayun, Wait lang. Round 5. Mamaya kung may mag-shoutout, shoutout lang kayo. 5. I help out po kay Bumblebee. Shoutout kay Bibi Miko. Love you. Forever. okay, sa letrang
ay 29, And 39. 49 po. 49, 29, 39, 49. Ano? Kasi, bagam. Si 23, yung taas. 30. Si Manang Renren. Siya na po. Ito na po yung inaabangan Pipili natin. ng kakainin niya yung dapat malaki. Malas. So, nahulog po. Ano ba yan? Magugulo kayo dyan. Sila lang, Bobo ka, bakit ka dito nagsusunod? Bakit kang ni, ba't nagsusunod dito? Balakang. Ano? Kaya naman singotang mo. Ay, sa ano? Dito, Mas. Tsaka itang Ay, naintindihan ko lang guys. Kab, iskab. Okay, kaya puro ilol po. Sasayaw na po siya ng dami to po sito. Ay, ayusin nyo guys. Maganda yan. Ako na nagsasabi. Yang Huawei. Cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita, Guys, sayo na Waji. Matatagpuan nyo sila. Kababay. At ito na po ang round. Hentay des. Round 6. PS po siya, PS. Ito na po ang round Ganyan lang. 6. Mga jutay. Gusto ko makita. Round 6. Ano gusto mo makita? Yan lang. Gusto ko sa'yo makita. 5-9. Ang gapo, Or aray 7. 2-7. Malas siya talagang kalog yung Wala, ulit. Wala na. Ayusin mo, bro. Kasi 2 times na po. Kaya, so... Okay lang. Magpapaalam na po kami. Ano na yun? Quiet po, nandyan na si Bumblebee. Ba't kasi, ang ano nang... Pasensya po, hindi pasensya na na po. nagawa ang pang 7 na challenge dahil storage. Pag storage po, pasensya na po. Full na. Parang si Crush na po. Okay lang na walang iPhone basta may ipon. di ba? Yeah. Ayan, sa muli. Hanggang sa muli. Wait lang, dali. Katahimikan. Sino mga gustong shout out sa magulang, sa nanay? Sa lola namin. Na si Ina Merna na nagbabakasyon sa Cavite ngayon. Okay, shout out. Sandali. Shout out po pala kay Geraldine Guerso. Yun na po. Shout out kay Miko. Shout out sa mga nasa Team Tomas. Nasa Team Soon. Snackers din ako. Sandali. Pahabol. Shout out po pala sa mga kapitbahay namin. Shout out po sa mga na-istorbo. Para po sa Pag napanood nyo to, patay kayo. Na natutunan sa mga chismosa sa gilid-gilid. Okay. Papasawayan kami. Bye-bye. Shout out po sa taga-ubos ng snackers daw eh. Okay, sige, bye. Bye. Hanggang sa muli. Damn.